Alright, for today's video, pupunta po tayo ngayon sa South Korea. So, bali nandito po tayo ngayon sa airport ng Mactan, Cebu International Airport. So, dito po tayo lilipad papuntang South Korea. And basic thing first, so titimbangin syempre yung mga bagaheng dala natin. And babayad din tayo ng travel tax. So, yung travel tax is 1,620 as of now. And of course, papalit tayo ng pera from Philippine money to South Korean won. And yun, after that one, punta na tayo sa immigration. So, bawal yung picture. And yun, nakalagpas na tayo ng immigration. And yung mga nagtatanong dyan, yung mga curious kung anong tinatanong ng officer. So, basic thing lang yung saan tayo pupunta, kailan tayo babalik, hotel accommodation. Bigyan nyo lang yung mga documents nyo. At nagtatanong sila kung saan kayo nagtatrabaho, kung may business, so something like that. So yun, nagutom tayo, so kailangan natin kumain, syempre, kasi para may energy. Boarding na po tayo guys, going to Incheon, and see you there mamaya. At nandito na tayo sa loob ng eroplano. So, yung eroplano natin is Cebu Pacific, going to Incheon, South Korea. And yun, kalalapag lang natin dito sa Incheon, South Korea. And kailangan nating sumunod dito kung saan tayo dadalhin ng tadhana. And yun nga, syempre guys, it's been a 4-hour and 30-minute flight from Cebu International Airport. So yun, next thing to do is punta tayo dito kasi may fill upan tayong parang form, parang arrival form ng South Korea. So dapat natin mag-fill up para ma-determine nila yung mga sino yung pumapasok sa bansa na. Same as sa Pilipinas. Medyo may kalamigan na dito guys. So let's prepare outside. Okay guys, so punta muna tayo dito sa gilid kasi mag-fill up ng arrival something. Parang Koreans lang ata. Okay, Philippines. Okay, tawag daw tayo Philippines. And so pagkatapos natin mag-fill up ng form, ng arrival form, so bababa tayo ng konti papunta sa train station nila. So, papunta to guys sa pagkukunan natin ng baggage. So, need natin sumakay ng train. So, parang isang station lang to. Papunta dun sa pagkukunan natin ng mga bagahe natin. So, marami tayong mga kasabayan dito guys. So, medyo maraming passengers ngayon ang dumadating. Kasi kadalasan gabi ata yung maraming pumapasok na mga flights dito sa South Korea. And yun guys, kakalabas lang pala natin ng train. Papunta tayo, akyat muna tayo ng konti. Doon kukunin natin yung ating mga bagahe. And follow lang tayo sa mga pupuntahan ng mga tao dito. Kasi same din naman yung destination natin. So, kukunin natin yung mga natin. Yung mga bagahe natin dito sa area na to. And konting lakaran lang, makakaabot din tayo dun. So before that, immigration muna tayo. And then yun, tapos na tayo sa immigration. So same thing, bawal din yung pictures, videos. So yun, tapos na tayo, pasok na tayo ng South Korea. So yun, kukunin natin ang ating mga bagahe. So nandito siya, baba na naman tayo ng konti. So yun, hahanapin natin dito guys yung ating bagahe. So yun, kuha natin yung bagahe. And syempre, yun, parang artista tayo dito. So yun, proceed na tayo. Naghahanap tayo ngayon dito guys ng pocket wifi. Syempre, importante yan. Close na siya guys. So, hanap tayo ng ibang mapagre-rentahan ng wifi sa currency exchange. So in our case guys, napapalit na kami sa Cebu. So, yun. Hanap lang kami ng SIM. Pocket wifi para marentahan. Yun, parang meron ng positive dun. So, nahan na. Okay, let's go.
Ito na guys, Wi-Fi rental. So need natin to guys para roam around. Baka ng internet. So, go. And dito guys, nakahanap na tayo ng pocket wifi. So, need lang natin tong rentahan. So, it's about mga 6 days ata namin to nirentahan. And they will just accept credit cards. So, mas maigi kung meron kayong cards kasi hindi sila tumatanggap ng cash. Ewan ko lang sa iba, pat dito hindi. So, after ng pocket wifi guys, hanap tayo ng Discovery Pass and T-Pass. So, yung Discovery Soul Pass guys na card is yun yung gamit para makapasok sa mga tourist attractions here. And yung T-Pass is yun yung pangpamasahe sa bus. So, kung wala kayong T-Pass guys, pwede kayong mag-pay in cash. So, ang difference lang, pag T-Pass is yung pamasahe is 17,000 won. Pag cash, it's 18,000 won. So, mas maigi kung meron kayong T-Pass para at least makasave. And yun, magagamit siya sa train at sa bus. Okay, so yung Discovery Soul Pass guys na card, pwede siyang bilhin sa Klook. Nakasakay na kami ng bus papuntang Myeongdong. So time check, it's 12 midnight. And medyo hinihingal tayo guys kasi hinahabol natin yung mga oras ng bus. Ayun, so pagdating namin mamaya sa airport sa hotel, we'll give an update. So ayun guys, lakaran ang peg. Lakaran. Almost pila? 10 minutes? 10 minutes from the bus stop papunta ng hotel namin. So yun. Buti malamig. Parang 14 degrees Celsius as of this time. So yun, I'll be back. Okay, nakapasok na, dumating na tayo dito sa room natin. And nasa heart of Myeongdong yung room natin. So parang Japanese style yung area, yung room niya. So it's okay lang naman kasi dito lang naman tutulugan at saka dito tayo maliligo. So yun, labas muna tayo ng konti kasi medyo nagutom tayo. And that's it muna guys sa ating trip dito sa Korea, and I'll update you soon. Meron pa tayong mga next videos natin kung saan tayo nagpupunta. So please follow and subscribe. So yun lang, sige bye.